pero sirado na. Kaya mabalik sa Ginoo mga igsoon, puro na pag-judge sa tuwa. Karon atong ihatag ang panahon sa pag-alagad kaniya mga igsoon. Kung unsa man ang imong karon sa sitwasyon, ang Ginoo buhi nga Dios, maandam mutabang kanimo. Muna mga igsoon, dili ko actually pinamalawas ko, pero ipanahamutan ako ang Ginoo magkalawas na ako, pinagis ang kulong tungod kay kita, iya naman tang ipakamatyan. Ang atuwala karon is to surrender sa Ginoo mga igsoon. Muna ginang tama ug daghang salamat. Salamat sa imong paminaw. Ako nagasalig nagatuo sa tubuhin nga Dios, nagkamaduna siya pagkalimot sa inyong Pilipinas. Ang balik mo gimaya o word, mga pusa ni magtakaw, mga pusata, labing balaan talay ng mga Diyos. Salamat Lord, you honor you God sa iyong pagkamaayo ng Diyos. Salamat Lord sa mga kinabuhin na nakikinig ng linaw sa iyong mga pulong Lord. Ikaw ang Diyos, magapamuhat, kinagad ng mga pulong Lord God. Holy Spirit, magtatandog ka sa matagusan na i-apply nila Lord, kung saan na doon, o kung saan nakasip ng mga pulong ang lahat sa kanila Lord. Inuhan ka na Lord, di mo kadularan, di mo lamang sa Jesus ng luwas. Amen. Takot, pagkakot. Sebelum isuk itu teman-teman itu terus bilang alang semuanya sedot alang semuanya saya cukup saya orang ibadah sama seperti yang itu disebut semuanya penting akhirnya yang saya jawab bala yang perlu apa sendiri orang jadi kami di Makapuka mengenai atas kemudian dos lagi masa yang saya kata yang perlu yang perlu suku saya nak nikah usaha mengambil brother balukan dengan kampung jadi pertama itu saya harus melakukan itu. Praise God. Jesus Christ. Praise God. Praise God. Praise Lord. Kung kasayawan sa pulong sa Diyos, siguro kita salamat, ini surat Al-Quran. Segala apa Aminaw sila. Manihan pun berat, menurut kailan mo panggil berat, menurut pastor mani. Pero sila pastor bisa kau ketemu dengan pastor. Bisa kami tidak bisa lagi nagulin yun. Asik. Dari agak, asik. Islam, haleluya. Mari kita John, namin kami. Diyos ni prophecy action din o dan pinitibuan. Ngayon, paglakan ka mo sa kalibutan, isa niya ang ibalata. Ang itong ipamatismo maluwa, ang dili ito, karabong ang sa siyo. Usa, brother, hindi ka magiging mapiling ng balay ang aking pagkasanyawan, sa balang nagtulong sa Diyos. Akong gamit sa rin at ang sugo, akong gamit o mga tago sa pag-awit, sa balang ang alagitong dyan sa Diyos. Akong gamit si brother, Emmanuel Elias, Praise God. Pastor, ada kami. Mayroong kung dating tanong, anak sa Diyos, dapat kayo sa Ginoo, manyarin mo, kasama kung ginawas mo. Kung ako mga ito dapat sa Ginoo, kung kay buwan sa Ginoo, inutot na ako, tayo nagagawin sa Ginoo sa Kuha. Amen. Wala, hindi ko lang nag-sot, hindi ko sigal, pero ako misaya lang sa Pinawan mo yung Kaya isa. ako ang Ginoo. Praise the Lord. Praise God. Sabi ko kung kasing-kasing. Sabi ko kung kasing-kasing, alam lamang kanina, bitaw marang glass. ay mga iyan, ikaw na Isus. Pagkarayo mo, Jesus, pagkapahuling ko na mo, ay magkayo, sa iyo na'y palipay ko, dalay mo ka, Jesus, ikaw ay ang mo, sabi mo kung kasi-kasi, hallelujah God. Lord, wala kayong soul. Kaya di mo ka kasi hindi mo kaya ito nalagahan ka naman. Wala ginahin, isa na yun. Wala kayong kapong talong. Ako ihatag ang gusto sa tungkuhin na Diyos. Hallelujah. Apino brother, hindi lang pangitaya ng tayo sa mga pagkasaka sa paglimalayo at sa Diyos at tulong sa Diyos. At tayo sudatan mo na sunat at ang Espiritu. Ang hindi ang mga makabawat.
Paalam sa paghatag ng mensahe, sa dili sa pasya paghatag ng mensahe kung makakapasya ko sa kaawit, si Brother Cargisa. Descartes, hallelujah. Kung hindi na paghatag ng mensahe, ay magkakain mo sa mabag sa kaluran sa ulo sa Diyos. Descartes, hallelujah. Sister, ang pulong sa Diyos marami. Hallelujah. Nahimog kita tinuod ng tinuan, Amen. o masahin ka sa kamangkuran, upang kamangkuran, mahatag ka na ito kawasan. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Kung sa inyo lang sa atong karaan, katong pagkabiyot, bigayot ang Diyos mismo. Ang Diyos o kung kaya ito. Ako na kung karoon nito, sa Mateo 18:14. Amen. Ato pa ni Dinungsod mo ngayon siya na dili buod sa atong mahan ngunit sa pamalaga. Amen. Amen? Hallelujah. Saan sa baray akong Ginoo nga karaan na itong lakong atensyon kung kaya ang pulong sa Ginoo kaya buhi. Amen? Praise God. Amen. Hallelujah. Pero man, nakihanan na sa taong luwas.